Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Good morning, titas. Kumusta po kayong lahat? Welcome na naman po sa new video. Magbe-breakfast tayo. Maaga ako nagluto po ng pang lunch or pang dinner namin kasi aalis kami. May flea market dito sa next town. So puntahan po namin. And magbe-breakfast tayo. Si Ana kumain na po. Nakain ko na kanina. Kasi dito na magna 9 o'clock na. Breakfast tayo ng pandesal na nakuha natin sa Independence picnic. Pero itlog muna. May ako dito. Classic na pandesal. Tapos yung ube cheese pandesal. Gumagawa naman po ako minsan ng pandesal dito. Kaso maliit kasi yung aking oven. Kaya hindi na ako masyadong gumagawa. Pero si Ana kumain talaga ng ube cheese pandesal kahapon. Nagustuhan niya yung cheese. Kayo po, kumusta ang mga araw nyo? I hope okay po kayong lahat. And today, sasama po namin kayo sa aming gala doon sa Vloeienmarkt ang tawag dito sa amin. Yung flea market. So, samahan niyo po kami and I hope mag-enjoy po kayo sa video ito. Yung aking dalaga. Okay, andito na po kami. Ja, hè? Kan maar vragen. Ja, hoeveel kost dit? Weet je hoe groot die is? Hebben jullie hem al uitgevouwen? Ja, hij is heel groot. Maar hij is meer om in te slapen, hè? Om in te liggen eigenlijk, hè? Kijk op aan. Ja. Wat is het nou? Een Mooi. beetje zeemermin, hè? Min is dat. Toch? Ja? Dus vragen skatja. En hoeveel kost dit? Beetje verlegen? Dit mga laruan voor Ana. Moet je vragen, licentie, toch? Does it work, Ana? Dami po dito. Baby. Plezier ermee hoor. Dankjewel, wat zeggen we dan? Dankjewel, hè? Put it in. Kom. Yan si Ana may nakita ng tent. Welk tent wil jij? Nee, niet daar, Anna. Niet binnen, schat, nee. Yan, may pakpak na si Ana, guys. 50 cents lang po ito. Sige na, go na. Wakan. Alis na tayo. Was leuk, hè? Hindi nga kayo siya. Naging kisag na palit. 1, 2, 3, vliegen op. Kind of. Ja, wat werk is het? Ah, yeah. I think so. Yeah. This is from when we go to Boxtel. Staat nog te koop hier. For sale, guys. Yung gandang bahay na yan. We need to win the lottery. Dit one is small. Malaki din to siya, pero dalawahan yan. Oh ja, je niet. A few moments later.
Hello, titas. Kanina pa po kami nakabalik na ng bahay. Okay. Si Ana lumabas kasi may trampoline doon sa labas. May birthday party yung apo ng kapitbahay namin. Pero pag hindi ka kasi invited dito po sa party dito sa Netherlands, hindi ka din dapat pumunta, di ba? Pero ang sabi naman nung may-ari or yung may party, okay lang daw na yung mga bata sa neighborhood namin mag-join. So, andun si Hana. Ngayon, nag-aaral po ako. Kasi, may bagong task ako sa work. May mga days na kailangan kong magtrabaho sa opisina sa work namin. So, may mga kailangan akong matutunan. Paano sa namin, sa system namin ba? Kasi syempre, bago pa tayo, no? And then, syempre, kung bago tayo, kailangan nating aralin lahat. Para din akong estudyante ulit. Nag-aaral. Pero, nag-enjoy naman ako sa ganyan. Gusto ko po yung mga aral-aral. Diba? Yung may mga bago tayong natututunan. Kasi bukas na po mag-start yung aking training sa work. And nakita ko na sa schedule ko, yun na palagi ang gagawin ko sa Lunes tsaka Miyerkules. Yun yung task ko talaga sa office. Pero sa other days, yung other tasks ko sa sa work. So syempre, pasensya, pero hindi ko na din po pwedeng i-disclose dito. But yeah, yun lang. May mga inaral-aral lang ako kanina and later on mag-review ulit ako. Pero ngayon, kakain po ako. Dito na yun. Mauwi. Si Ana ba to? Bumalik ata sa sa labas ang batang to. Kasi minsan pinupuntahan niya yung yung mga bata sa kapitbahay namin. Uy, ang bahay namin kasi kailangan talagang linisin. Uy, pala ako, after kumain, mag-vacuum ako or magwalis-walis. Ay, hindi ako nag-map this week. Sa na ako next week na ako mag-map. Yung nililinisan ko lang, yung bang sa Bisaya pa, nailama ba? Yung bang may talaga, yung nag-sustain sa floor, pero yung kasi hindi siya advisable na palaging yung laminate, yung tawag sa yung vinyl na material ba. Pero kasi siya, hindi siya advisable na palaging minamap or binabasa. So, hindi din ako palaging nagmamap. Pero pag may mga stains nga, yun siya, doon ako nagfo-focus na kumukuha lang ako ng basahan and ko siya, nililinis ko siya. Pero anyway, after kumain, silhig kay maikog sa taan itong floor. But yeah, balikan ko na lang po kayo mamaya pag uwi ni Aling Maliit at ni Mr. Kasi si Mr. doon din sa kaibigan niya kasi may Formula 1 race ngayon. So, syempre, andun sa friend. And si Ana naman, nasa labas. Gusto ko sanang matulog pero baka kasi baka hindi ako makatulog ng maaga to natin. Kailangan kong matulog ng maaga kasi nga maaga din po ang work ko bukas. So, anyway, balikan ko na lang po kayo mamaya. Yan, gusto ko nga palang i-flex itong LC or Longchamp na inspired na bag. Sa Shein ko lang to siya nabili. Unang beses ko siyang nakita kilala niyo po si Flora and Note? Flora and Note or Flora and Nate? Ano po sila? Canadian. Yung sikat na couple na vloggers ba, travel vloggers. Nakikita ko kasi siya kay Flora. Ito siya. Nasabi ko, gusto ko parang ang comfortable tingnan ba? Kasi pag nagta-travel sa yan yung ginagamit niya. Pero ang sabi ni Flora, nung nag-ask ako sa kanya sa Instagram, ang sabi niya, doon daw niya nabili sa Thailand. Sa isang mall sa Thailand. Pero sa Pratuna Market yata yun. Or basta sa isang mall doon. Hindi ko po siya nahanap or nakalimutan kong hanapin. Nakalimutan ko na. Pero, yun talaga. Gusto ko talaga sana siyang bilhin. Pero hindi ko siya makita. May dumaan sa feed ko, pero nakalimutan ko na din. Si Libian, hi there, Libian. Nakita ko na meron din siya nito. So, yun sa TikTok niya, pag chine-check ko, hindi ako sa TikTok, ba yun? Yung yellow basket ba yan sa TikTok, hindi ko alam.
Pero dito kasi sa Netherlands, hindi pa po siya available yung ganyan. Hindi ka po pwedeng, as far as I know, hindi pa pwedeng mag-shop sa TikTok. I'm not sure. Or baka mag-start this month. Parang yun yung nabasa ko eh. So, sabi ko kay Libian, pwede mo ba akong sendan ng link, Day? Kasi nga, gusto kong bumili. Kasi finally, naalala ko na siya na, yun nga yung ano ko kay Flora, ganito, pang sling ba? Kasi po yung, alam nyo naman, yung mahilig ako sa Longchamp na ganito. Pero kasi to siya, very sturdy. And yung strap niya, hindi ganun kanipis. Ayoko na po kasi yung sa Longchamp na mini, meron po ako yun, di ba? Ilang peraso. Pero yung strap niya kasi, sobrang nipis and masakit siya sa pag mabigat. Masakit siya sa dito ko. So, ito, very maganda. Pinaka-bet kong itong strap, malaking strap. It comes with 2 straps. Yung medyo ganito lang, yung nasa shoulder bag mo lang, ito yung length niya. Andun kasi sa taas, hindi ko siya mapakita. So, pag sinusuot mo, ganyan lang din siya. Cute siya. Pero ako, mama ako. So, mas comfortable sa akin na ganito. And, on a date night, pwede siyang kunin yung strap. And, ayan. Nagiging siya. Parang nagiging pouch na ganito. Ang cute na. So, yan. Ang cute niya po. So, dahil Libian, mag-order sana ako kay Libian. Kaso, medyo mas mahal pa kasi yung shipping pag doon ako sa kanya umorder. Nakakita kasi ako sa Shein na okay din. Sabi ko, itry ko muna dahil okay naman yung quality sa Shein. Pero syempre, makikita mo din yung difference. Ito yung work bag ko. Medium to na style na Longchamp. Pero yung kasi, matagal na po ito sa akin. 3 or 4 years na yata ito sa akin. And then, yung isang work bag ko, large naman siya. Pero, inaano ko na sila. Na-alternate ko ng gamit. Pero, pang labas, ito siya. Yung large ko, naman siya, blue. May signs of use na po talaga itong Longchamp na to. Matagal na talaga. Tingnan nyo naman, nababakas-bakas na yung dito. Pero, very, kasi siya. Very light and also very comfortable to use. Kaya, dati pa, ito talaga yung gusto ko. Yung large, maganda din siya talaga. Dami mong nalalagay. Pag nagta-travel, yun ang magandang gamitin. Pero, bet ko na po talaga ito siya ngayon. May isa pa akong color na khaki din. Same ng kay Day Libian. Kasi nga, ako doon. Na-inspire ako sa niya ba, sa post niya. Pero Day, salamat sa Day, pagpaalala sa akin sa bag na to. Super ganda niya pa talaga. Ayan ang dami mong nalalagay dyan. Kasi yung yung tawag dito, yung mini ko, ganito lang din siya, kaliit. Ganyan. Parang lang siya ba, pang phone lang. Pero kung nanay ka talaga, kailangan mo ng maraming nalalagay. Ayan, share ko lang. Dahil Libian, thank you, Day. Nice naman ang quality nito. And yung strap din, medyo okay naman yung quality ng strap. Kasi siya, lang din ako nag-order ng strap nung sa mini na Longchamp ba. Sa, lang din ako nag-order sa Amazon. Kasi nga, hindi naman, yung pag binili mo kasi yung mini, hindi po siya kasama yung strap. So, yun. Pag bumibili ka sa iba, sa Vinted, yung mga used na, syempre, may kasama na siyang straps kasi binibilhan din nila ng, ng straps sa Amazon or online. But ito siya, gustong-gusto ko po ito siya. Bet na bet. And then, alam niyo ba kung magkano ko lang to nabili? Po siya, 16 euro lang. And then, may isang shop na din ng ganito, 40 euro. Sabi ko, 40 euro? Okay naman yung quality nito Kaya, kailangan mo lang magdahan-dahan sa zipper. Tingnan natin kung hanggang kailan to maglalast. Or pag may mga, na dito, nababakas na dito. Pero so far, okay naman. Yun. And, ako naman, pumaalaga talaga ako sa mga gamit ko. Kahit everyday ko pa sila ginagamit yung iba, pero hindi ako, maalaga po ako sa mga gamit ko. But, anyway, di ba? Kung saan-saan na dadating. Kakain na po muna ako. The next day. Hello, titas. Good morning. Hindi ko na po